Naka-makeup na siya. Ha? Hindi dito sa ano. Meron na siyang effects. Share. I-share ko to. Permission to post. Ay! Ano nangyari? Permission to post. Ay, hindi pala. Upload. Hindi na lang. And I... Ayan na, ano ko na. Separate. Ito na lang. Dragon. I-post ko nga yung ano pala. Ano pala ako. Halika na, bilisan mo na, bilis. Bilis. Alin? I-post ko yung ano. Kanang nagcha-charge yun? Pa-charge na. Nakakawindang ang araw natin ngayon. Titigan mo, pagsawaan mong tingnan. Eh, baliktad naman pagkakalagay mo ng charger mo. What's on your mind? Ate, Base ito of the day. dapat pag ganito kasi hindi ka makaka-charge pag ganun. Ganito. Hashtag basic. Okay? Happy? Happy. Hello, 710 viewers and 1 thumbs up. Done. Elma Tejada. Hello, Elma Tejada. Pagkagandahin kita. Anong gusto mo dito? Ito, gusto mo ikaw to? Gusto maganda ako. Pati ka dito. Oh, sige. Aliyan mo na, tumingin ka, ikaw mamili. Nakita ko na. Ay, di mo na. Hello everyone. Please thumbs up and like, subscribe. Thank you. Hello Elma Tejada. Hello Be. Taga saan nyo Be? May ano parang hindi ikaw to? Alin? Sa picture. Bakit? Why? Why? What's wrong? Parang hindi ikaw. Hindi? Ikaw ba yan? Ay, wag yan. Yan. Maputi ako yan. Very good. Wow. Galing mo talaga mag-edit. Pag inedit pa mukha ko, yan. Ang gustong-gusto ko sa'yo. Na, tigal-tigal mo ako. I love you na pag ina-edit mo mukha ko eh. Gumaganda ako eh. Tigal-tigal mo ako. 3 viewers. Ha? Tigil-tigilan kita. Hindi kita titigilan. Okay, what's the plan? Update muna ako sa taas kasi pupunasa ko yung laman sa at magwawalis ako. Ito, ano gagawin ko dito? Saan? Yung mga bread na yan. Ay di... Balutin ko na itong hamburger. Akin na lang ha. Yun na yan. Huwag ka nang magdala, no? Oh, wow! Tignan mo, send a gift. Oh, Ayan. magandahan sa atin. Patingin, patingin. Yung mo. Anong send na gift? Wala naman nag-send. Hindi ba? Sabi pa niya, you can send a gift. Oh, Oh, yeah.
Pero yun nga lang, wala nang dito lang. Pag may nagsisend lang yan, ikaw naman. It will be fine. Wash your problem. Halang itong lahat eh. Eh, kailan mo na. Hindi naman yung mga lata ng papakainin ko. Ah, okay. Di ba pag sinabi ko halal yan. Tapos nakita niya ang meat ko kaya yan. Lalagyan pa ng olive. Oo, konti kasi dry yan. Konti lang. Hello sa 9 viewers ko dyan. 9 viewers ba yan? Hindi man ako nakapag-live on. Pwede ka naman mag-live ba? Bukas na lang. Ay, magdiligpit pa ako sa taas eh. Mhean na lang. 20 viewers. Tingnan mo, okay na yan? Isa lang o dalawa? I think Ubusin ko dalawa. na. Wow, may 20 viewers tayo ngayon ate oh. Wow. Imagine. Is that 20? Come. Hello everyone. Shout out to you. Kanin ba sa iPhone? Aray. So hot. So hot in the city. Too hot. In-start mo na ba yung ano doon? Hindi pa. Kasi may bisita kayo. Ah, okay. Ha? Ano yung connection mo? Eh, pag alis nung ka, yung mga basong ginamit. Naku, makalimutan natin. Oh. Tapos, ibang hamburger. Alam mo kung yung oras talaga dapat tayo mag-live? Oo nga rin. Maraming, alam mo yun? Maraming ano. Hindi ka na magalit. Sige na nga mag-live na ako. Mag-live ka na dyan habang Kahit na walang tao, no? Oo. Kasi sabi ni ni Malinga, nakaka-help daw yun. Oo, nakaka-help din. Yung mag-live mo kahit na wala lang nanonood kayo. 7 viewers. Hello. Saan ka mag-live oh? Sabihin mo, let's go. Let's grow together. Ganon? Oo, mga magsama ng lipit. Hindi na, Let's go. let's go guys. Let's go, guys. Hindi ako magligpit. Ano sabi ako? Ano naman yun? Kung nagliligpit ka. Oh. Share story on Go Live. Ayan na. Hello, guys. Wait lang. Hi, guys. For today's video For guys. today's video, guys, let's go. Let's go. Go, girl. Go girl. Alam ko. Okay. Wait lang, guys. Diyan na kayo kasi ako yung maglilikit-likit muna. Ayan. Look at my OOTD, guys. Ayan naman ang Dahil, tayo. dahil mo ba yung cucumber tomat na yan? Pag-iisipan ko pa. Okay. Mag-isipan mo na muna. Sige, mag-isip ka muna. I think I need water, you know? I'm very thirsty. Guys, samahan niyo kami sa aming paglilikit dito. Yan, yan. Hello. Hindi siya nakakita eh. Ilan ba? Okay. Yeah. Mate, hade. Ilang hamburger? Hello! Sa aking 1 million viewers. 1 million. Ano sabi mo, ilang hamburger? Yes. Like apat? Apat pwede na. Apat, okay. So guys, katatapos lang namin pakainin yung aming mga alaga sa taas. So ngayon, kami ay nag-liquid-liquid na ito. Ito,
merong mga tira-tira dito. So, syempre, yung mga tira-tira tinapay. Thank you, Bes, sa pag-like. Kaya, so, ganyan siya, guys. Yan. Hello! Hi! Hi, sis! Thank you for watching. Hi, Insan! Wow! Busy ma. Busy man. Hello. Oo, busy dito kami sa trabaho. Katapos lang namin pakainin ang mga alaga namin. So, eto, nagliligpit-ligpit muna kami. So, yan. Thank you sa papuso. Water? Yeah. Thank you. Ayan, tignan mo, Insan, kung malapit ka lang sa akin, ibigyan kita. Ganito ginagawa namin everyday sa trabaho namin. Thank you. Just like you, pretty. Ganito ginagawa namin sa trabaho namin everyday. Patap-tap-tap naman ng ng style at saka ng puso. May puso ba ako dyan? Oh, syempre may puso ako dito. Ayan. Patap-tap na Hindi lang ako star? masyadong. Ano ba, hindi ba parang pag nagda-live ka, may patap-tap ng puso? Ay, ayun. Ah, wow, thank you. Ayan. Watching. Aba, magaling ka na magpuso-puso, ah. Oo, tinuruan ako na. Tinuruan ako. Ayan. Wala ka bang pasok? Wala ka bang pasok, Insan? Kamusta ang, si Aileen. Nang-shout out ko rin sa Aileen. Hello, Aileen dito. Thank you for watching. Ayan. Nagbabalik-balik tayo dito. May mga tira pa siya ng mga gulay. Pa-shout out. Shout out to Aileen dito. Thank you for watching. Paalis-alis ang lola niyo kasi Alam mo bakit? syempre nag-deliver. Kasi ngayon yung panoorin ng mga perena, ng mga engkanta dyan. I see. Nasaan na si Aileen? Oh. Ayun na. Aileen dito. Sis, taga saan ka ba? Aileen dito. Taga saan ka, sis? Ito ka ba sa Netherland? O sa Germany? Ay, umalis sa araw. Wait lang. Wala akong today. Wala kang work, Insan. Wala akong today. Sinematalit ni Deborah. Ayun, nakabalik na sa school. Pag-dito lang. Okay. Okay naman, eto, andito sa trabaho. Shout out sa aking watcher na si Dina Montuerto. Dina Montuerto. Nakikita ba kayo ni Ayan. Hello sa aking 3 viewers. Nakikita mo ba kayo ni Yan yan. Busy dito sa live. Hello sa aking 4 viewers. Ba, marami na. Marami na ng dati. Pa-isa-isa, 0. Wow, level up Thank pa you na. for watching. Apat ang na. I appreciate it. Kung gusto nyo magpa-shout out, just say it. I will shout out. Shout out. Tignan mo Insan yung mga tirang tinapay. Yeah. Itabi mo na to. Saan ko ito lalagay?
Dito muna. Ito lang nga yung quick ka daw, baka makita mo. Okay lang, basta nandito kami sa trabaho. Hindi naman na... Important viewers, hello. Mabait ang aking ano. Pwede mo yan gawin minsan. Oo. Basta pagka mga, halimbawa, nag-lunch sila, no? Tapos, Please thumbs up, thumbs up, thumbs up. then tapos na sila lahat kumain. Pwede naman. Kasi, ano naman gagawin namin, pinatapo na to. So, kesa itapon, di ba? Ito yun naman. At saka hindi naman ganun kadami. 7 viewers, hello. Lang. Hindi pa kami nagkita ulit, hopefully soon. Oo nga, busy rin yun, no? Ayan, minsan na dyan to. Mga konti-konti lang na mga tira. Yan. Siyempre, hindi naman pwedeng bonggang-bonggang dami ng tira. Siyempre, hindi rin pwede yun. Yung mga konti-konti lang. Yan, tignan mo natira sa itlog. Ito, siyempre, itatapo na namin ito. Lalagay na ako ng di pa kami nagkita, pero yan. Yeah. So si Deborah nasa ano? Yung iyong bunso, siya ba yung bunso mo? Hey viewers, shout out. Hello. Can't take my eyes off you. Aba, may pasayaw kasi. Sa iba kasi bawal yan. Bakit? Bawal. Sa amin hindi bawal. Kami na lang mag-design. Oh, yeah. Oo, siya ang bunso ko. Oo, sis. Totoo sa sis. Minsan, totoo sa iba talaga bawal. I Pero wanna kasi hold itong you so trabaho much. namin is, hindi naman ganun kalaki. Kumbaga parang nasa bahay ka lang. Ganun. Tapos pinapakain namin sila. Tapos, ganda ng boses. Uy, ganda raw ng boses mo. Wow, sana may number 1 sana ako. Thank you. Totoo, hindi joke. Ayaw pa maniwala. Hindi ko talaga inulit ko. Pwede ba kiulit? Basta yung halimbawa, yung wag naman too much. Siyempre, kasi kami ang nagde-decide kung ano yung lulutuin namin. Tapos, binibilang muna namin kung ilang tao sila. And then, magde-decide kami kung anong lulutuin namin. So, kami lang talaga yung nandito. Ano yan mga matanda? No, mga ano sila, mga IT. Mga bata pa. First time. So, it's not a joke daw. Maganda daw talaga. First time may nagsabi yan sa akin Ano? Maniniwala na sana ako eh. Not joke nga daw. Not a joke. It's true. It's true. Thank At saka hindi naman masyadong marami. Mama. Chup, chup, chup. Mama. Kamusta pala hello sa akin 2 viewers. Sino kaya yung isa? Hindi ko nakikita yung isa eh. Ano mga sobrahan na naman ata ko sa kape ngayon? Island Victim is watching. Island Victim. Hello, Island Victim. Daan na lang natin sa kanta kape. Hindi naman kasi ganun kadami yung niluluto namin. Para bang nasa bahay ka lang kumakain. Parang ganun naman.
So, yung tira, Too good to be true. Siyempre, you will, ano din, i-check mo din gonna na huwag naman hold masyadong you madami so din yung much. gagawin namin. Not that much din. Da-da-da-da-da. Da-da-da-da-da-da. Ako siya, maganda ang boses. Ako ang dancer. Cha-cha-cha-cha-cha. Cha-cha-cha. Cha-cha-cha. Ako pag may cha-cha dito, magcha-cha-cha ako eh. Cha-ra-ra-ra-ra. Cha-cha-cha. Nagsayaw eh. Cha-cha-ra. Pero kamusta naman trabaho mo? Kamusta naman pala trabaho mo? Nag-enjoy ka naman? I love you, baby. Ha? And it's Hindi yan sila matatanda. cha-ra-ra-ra-ra. Cha-cha-cha. Naging dance. Natatawa yung pinsan ko sa... Cha-ra-ra-ra-ra. Cha-cha-ra. Oo, nagdagdag lang kayo kung just case magdagdag. Ang hirap pala maging content creator. Ang content creator be like be like. dancer, singer, Trabaho, kahit insan, hindi singer. Ah, okay. Tatanggapin namin. Okay lang yan, insan. Basta may trabaho. Importante may trabaho. Kahit part-time. At saka, hindi ka pa pwede mag-full-time. Dahil, di ba, may maliit ka pa na iatid sa school. Ganyan din ako dati ng maliit na si Kyla. I need you, Yung anak ko. baby. Hindi talaga ako full-time. I need you, baby. Usap tayo. Oh, ano sa ba to? Si, good to ano, be yung true. pangalan. Uy, si yan niya nga. Dati nag-video call kami yan. Ngayon, busy-busy na. Hindi ko na mahagilap ang isang bata na yan. It's good. Ayan. O sige, tawag ka lang sa akin pag may time. I'm waiting sa calls. Nagpasa na ako ng requirements. Okay. Saan nagpasa for para sa citizenship dyan sa England? Can I? Thank you. I'm watching sa calls. Ano oras na ba? Can't say Oo, madami na siya friends na Pinay. Oo nga, nakikita ko nga. Tapos, Can't take my eyes off you. Nag-apply ka sa Nag-apply ka, okay, sa post office birthday na. Oh, that's good. Ate yung bacon, please. Importante naman Can you? dito sa atin. Can you? Basta may trabaho, yun ang importante. Ayan, mga ganyan-ganyan lang yung mga tinatira isa, no? Maliliit lang. Hello! 5 hours. Ah, okay. 5 hours per day. Oh, yeah, okay na yun. Malaki na nga yun. Dati nung maliit kasi Carla, 4 hours a day lang ako nagtatrabaho. Yeah. Hello! Japanese name. Hello, Japanese name is watching. Hindi ka mabasa. Sino ba to? Kapatid ko ba to? Oh. Is this Rochelle? Rochelle, is that you? Malaki yung post office. Minsan sa hetero ka. Tapos balikan kita na tawag ka sa ako. Okay, din. Sige, sige. Thank you for watching. Thank you for watching. Bye-bye. O sige guys, ako ay mag-i-stop muna at kailangan kong mag-concentrate sa aking paglilikod. At baka wala ako ditong matapos nito. Okay? Anyway, thank you for watching. Shout out kay Irene Dito. Thank you for watching. And kay Dina Montueto. And sa isa pa na, hindi ko alam kung sister ko ba to o si Rochelle ito. Hindi ko kasi mabasa ang boses in Japanese. So, thank you for watching guys. Bye! Oh, marami pumasok,
4-5 ako. Oh, happy ka na? Yes, I'm Oh. happy. Okay, good to go na. Pero napagod na yung bunganga ko. Ang bunganga ko. Ano, pagod na ako. Hello, good morning, ma'am. How may I help you? Paano po kayo pag-call center? Oo, naka 27 comments din ako. Oh, okay. Fake reviews. Fake, not bad. Sabihin mo kay Boris, malapit na tayo matapos, okay? Di kita Sinabihan ko yung mag-brad na din. Sayang ako. magmahal. So, ayan guys. Audio ng kapas. Okay. Ha, ha, ha. I'm so tired. Shout out to 3 viewers. How are you today? Convince How are you today? ka manager. Let's say your name. I'll be there. I'll burn your clothes. Ano bang title niyan? Opalite. Opalite? Don't you know it's alright? It's alright. Go. Ano nangyari sa'yo? Uy! Kaya iihi muna ako ha. Bakit ang... Tenga. Diyos ko, may anong ginanong-ganon natin. Alas stress na. Yeah, pagod na nga ako eh. Alam mo kasi ba, pag sabi kay Boris, yung mga maglinis. Wala na eh. Maliit lang naman bahay nun. Baka wala pa nga isang oras. Naubos yung energy ko dun sa kaninang O, tignan umaga. mo. Ilalagay ko to dito. Lutang na. Wala na talaga to. Wala talaga to. Asan ba pang spray-spray dito? Ba't mo naman dinala lahat sa taas? Nandyan, meron tayo. Galay. Oh, ito na ha. Pinala ko ng mga magagandang pot dito ha. Pero ito nga po kasi akin. I never believed in Hiniram love. ni- I couldn't complete it Hiniram to ni you. Disney Princess. Ta-da-da-da-da. Oy! Ta-da. Hiniram ni Disney Princess yung aking... Ta-da. Nakikinig ka ba? Yeah. Parang hindi naman. Oo, ano yun? Hiniram ni Disney Princess yung ako. Nakita ko kasi siya sa nakatuwad-tuwad doon. Yung lock? Oo, sabi ko, ano ginagawa mo? Pati yung lock. Sabi niya, nagkakanap ako ng lock sa bahay. Sabi ko, paano naman magkakaroon ng lock doon sa ilalim ng hagdanan? And then, bakit like sa Tapos sabi ko sa ano, ito yung lock ko, gamitin mo muna. Oh, tapos? Sabi niya, okay, thank you so much. Bakit nga? May dala siyang bike? Dahil ka na yung bike ng amo natin. Oh, tapos? At may meeting daw siya. Sabi ko, okay. O, ako naman na mag-meeting. Okay? Yeah, good luck. Tapos lalawin na tayo. Never gonna let you go. Hello to the people out there. Bakit nga mahal kita kahit na manahal ka mang iba? Kapag nabaliw ako sa'yo, kailan ako magtitigil? O bakit
close the door. I gotta say, why don't you try? Open up your heart. Life is worth but my love stronger than before. I wanna see you more, but you close the door. But my love, why don't you try? Wanna see you more and more, but you close the door. La la la, da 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 da. Why don't you try? Wanna see you more and more, but you close the door. But my love stronger than before. Why don't you try to open up your heart? I wanna see you more, but you close the door. But my love, why don't you try? Wanna see you more and more, but you close the door. Maybe it's wrong to say please love me too. Da-da-da-da-da-da-da. Why don't you try to open up your hearts? But my love stronger than before. I wanna see you more and more, but you close the door.
you close the door? Why don't you cry? Da-da-da-da-da. Da-da-da-da-da. Love stronger than before. I wanna see you more and more, but you. Ay, kikita pala, iha. Close the door. Why don't you try to open up your hearts? I would take so much of your time. Maybe it's trying to say please love. Oh, why don't you try? Open up your hearts. I won't take so much of your time. Maybe it's wrong to say please love me too. But it happened. Love loves you. To say, open up your hearts. I will take so much of your time. It's wrong to say please love me too. Ako munang mag-lipstick. 'Cause I never let you do. But I'm not there to learn. Why don't you cry? Open up your hearts. Na, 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 na. Da-da-da-da-da. Okay. Stronger than before.
Look at the door. I don't get try. Oh shit. Oh shit. Gusto ko mag-toothbrush. Gusto ko mag-toothbrush pero hindi ko magawa. Gusto ko mag-toothbrush. Ito muna. Can I put this one there? Mm-hmm. So much of your time. Maybe it's wrong. Ano?